ano. So baka nga magkaroon, no, na ng ganito na sinasabing hinala ng iba, no, no, na kaya nga ginawa natin kasi magandang ano to, mga kalinga, pakikinggan at gawa ng talakayin talaga ito, no, dahil ito po ay sinasabi, no, pwede nang maidala si Rina o ma- ito po ay extension ng St. Luke's na ang in-offer po nila ay mga USA visa applicant, yun. Australian, Canada, visa. Canadian, New Zealand, South Korean at mga iba pa pong bansa. At base nga po dito sa naging comment ni Madam Marcelina ay di umano ay parang nakikinita po natin, no, we assume, mga halinga pagkabagis, no, na itong si Rina kaya po talagang pinupush nila na mapadala or maipa-check up sa St. Luke is double purpose, mga halinga. Hello, hello! Marami po! Ha, mga kalingap, isang panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon, no? So, tulong to kanina, mga kalingap, no? Ano po ba ang ating napansin dito? Marami tayong mga espekulasyon at mga analisa ng, syempre, no, mga kalingap, Bermas na naman, no? So, bukas pakalawa ay talagang yung iba dyan ay magpapakabit na ng mga Christmas tree, no? So, happy, happy, Merry Christmas po sa lahat, no? Advance at yun po, no? At marami na pong magkakaroon ng maraming bonus dito pagdating ng mga mag-Bermas dahil marami po, no? Ang nagtrabaho at yun po, yung abon natin doon ay mga kalingap, no, na bonuses at saka yung mga 13th month, no? So ayan na, sumisilip na sa pintuan si Jose Marichan, mga kalingap, no? So ayun na po, at bukas pangalawa ay kanya-kanyang handaan na ito, no? Or bukas susunod na mga months, no, mga kalingap. So yun po, no, September 1 ngayon at taong 2024, no, at ito po, panibagong vlog, reaction video dahil dito, no? So may nakalap tayong balita dito, mga kalingap, at yung mga nagre-reaction na kasamahan natin ay bibigyan natin ng pansin. Dahil ito po ay may katuturan at parang may konektado ito sa pagka-alis ni Rina, no, mga kalingap, no? Bakit ba talagang pilit nilang i-highlights or di ba ito sinasabi natin na yung mga nandun dito sa likod, no? Sa hindi natin sabihin na wak-wak to. Dahil ito po ay tumutulong naman sila kay Rina, no? So dito ay tingnan natin ang angulo at meron po ba kayang mga hidden agenda ito, mga kalingap, no? So ito po ay gagawin natin ng reaction, no? So dito tayo muna, kay credit to kay Sir Jubilito TV Official, no? Kasamahan natin sa Karepa, no, mga kalingap. So dito meron siyang nabanggit dahil may nagkomento daw, no, mga kalingap, na isang butihing followers, no, ni Rina na naka-base din siya sa ibang bansa, mga kalingap. At dito po ating babasahin ang kanyang sinabi, no? So dito po parang maaanalisa natin dito, mga kalingap, na si Rina ay saan at bakit nga ba dadalhin sa ibang bansa, no? So nagkaroon po siya ng 8.5 views na dito, no, 16 hours ago. At dito nga po lalagyan natin ng ano to, mga kalingap, ng pag-aanalisa, no? So dito tayo sa kasi po ito po, no? Yan. Sabi po ni Ma'am Marcelina Gillies, 1130. Yan, 11 hours ago, mahaling pagkabagis nung inilatag niya po itong comment na ito sa ating live streaming na may content. Tara, pakinggan natin, mga kabeshi, na nag-live tayo nung last 11 days ago. Siguro napanood po niya at nakapag-comment po siya dito. Ito ay komento lamang sa isang sinasabi, no, mahaling isang citizen, mga kalingap, ng netizen, no, na talagang importante po ito para at least kahit papaano mabigyan natin ng reaction, no. So eh, mga kalingap, pwede kayong mag-commento rin, no, opinion nyo, para atin din mapag-usapan kung ano po ba at maitanong sa talagang nagbigay dito kay Rina at kumuha kay Rina para madala sa Manila, mga kalingap, kasi madudugtong natin ito, mga kalingap, eh, no. So dito tingnan at pakinggan natin ito, mga kalingap at kabagis, no? At ito na nga, no, ito na ang kanyang comment. Hi, Jubilito. Good AM or PM. I am a viewer ever since PSM started on YT. All vloggers, pinapanood ko itong Rowy Name and Rina's Community. Lahat po, pinapanood niya, no? Antay Kalingap man or mga kalingap vloggers, charity vloggers, at kahit Kuya Val, no? Siya po avid fan at supporters po at viewers po, no? At dito naka-indicate. I medical certificate for use if ever take Rina's abroad. Medical certificate for use if ever take Rina abroad.
ito ay kailangan sa border. This, if they do this, ito na sabi niya nga, ito nga daw po ay kidnapping. Pero, i-set aside po natin yun, mahalinga pagkabagis. No? Pag-usapan po natin dito ay kung bakit dinala dun po sa St. Luke's Medical Extension. Ito pong plano nilang dadalhin itong Serena. Sabi niya, I was reading conversation from this group. Ibig sabihin, si Madam Marcelina ay nakapasok sa grupo nila Madam Rowenim, ha? Pakiikwan po ito, Madam Rowenim, kung mapanood po ninyo. Pakiklaro po, no? Kasi sabi po ni Madam Marcelina, I was reading conversation from ano this... to, parang nagkaroon ng leakage or, di ba, sa sitwasyon nito na sinasabing group chat nila, no? May mga GC sila dito ni nakasama. Ito nga, si Rowenim. At dito, I have reading your conversation, no? So, ibig sabihin, nandun siya, nakapasok dun sa sinasabi, no? At ituloy natin dahil medyo maganda po itong pag-uusap at yung parang sinasabi niyang, no? Parang ito po ata yung sinasabing pasabog ng kalingap. Is on how they can bring her to the other country who can give money from the government. Canada do that, but there's an investigation first. At pinakahuli, yung pong taga-Canada. So I suppose si Ma'am Marcelina Gillies ay taga-Canada. So, ayun, no, mga kalingap at kabagis, no, himay-himayin po natin. Unang-una sa lahat, kung titignan po natin, mga kalingap at kabagis. Yan, mga kalingap. So, dito, papakinggan din natin yung reaction video ni, ano, no, Sir Jubilito, no. So, sa atin naman, sa panahon natin, no, bali, hindi naman tayo, kumbaga, eh, di ba, kabisado or, di ba, hindi naman tayo aware dito, pero itong sinasabi dito ay mayroon pagkakaroon ng, di ba, sa St. Luke's nga, pagkadala, dadalhin si Reyna sa St. Luke's ay may purpose. Kumbaga, mga kalingap. So, ano po ba? Pa-check up ba? Or kailangan lang ng medical certificate? No? So, dalawa ito. At marami kasing nag-reaction dito, mga kalingap, na talaga naman na na-highlights natin dito. Ina-highlights natin dito, mga kalingap, na yung medical certificate nga ba, no? Kasi sa tatlo kasi yung ano dito, mga kalingap, no? Sa Manila, no? Mga kalingap, yung St. Luke's, no? Yung anong liquation. So, dito, pagdating sa main nga, dito sa unang tinayo, yung St. Luke's ay dito sa E. Rodriguez, no? Na alam naman natin dito na ito po ay nakabase malapit sa Araneta Avenue, no? So, malapit lang yun dyan at kumbaga, ito po ay isa sa Quezon City, mga kalingap, no? So, matagal din naman kasi tayo dyan, nakabase dyan sa St. Luke's na yung mga kalingap dahil dyan po ako nagtatrabaho dati, no? Sa St. Luke's, mga kalingap, no? So, ngayon, katabi lang ng St. Luke's, mga kalingap, baka sasabihin niyo, doktor ako, ha? Yan sa katabi, mga kalingap, kasi merong katabi dyan na mga kaibigan natin at mga manager dyan na mga restaurant dahil tayo ay isang crew dati ng restaurant, no? Kaya alam at kilala at kabisan nito atin yung St. Luke's, no? Walang pulibok sa St. Luke's, no? Mga kalingap, may OPD, mayroong emergency, mayroong pwede, mga, hindi naman kailangan ng, ano, mga kalingap, eh, dahil meron namang sa gobyerno, no? Health ay mababawas kung halimbawa dyan kayo magpapacheck up. Pero may kamahalan lang talaga dyan, no? So, dito, tuloy natin, no? Kailangan ba talaga ng check up na rin na or yung medical certificate lamang, no? Kasi, papagdugtong natin, ito sa sinabi ni Sir Jubilito, no? Sa extension pala, no? So, ito kasi yung extension, mga kalingap, i-highlight lang natin, paliwanag natin, ha? Yung kung i-search natin itong St. Luke's Medical Extension, no? Na naka-base ito sa Malate, mga kalingap, sa Manila, kasi yung isa nasa BGC, no? Itong bagong tayo na malaking St. Luke's na hospital din, no? Ito kasing isa, ito po yung hospital na pwede at ginagamit ng immigration, mga kalingap, hindi ako nagkakamali, no? Na para makakuha ng medical certificate papuntang ibang bansa. So, pagdating nga sa ibang bansa, eh, kung gusto nyo na nga kumuha ng medical certificate at ito ay as a, kung, kasi acquired doon, pag na-acquired at kailangan na ng medical, ito po ay dito sa mismong St. Luke's makukuha. Ito dito sa immigration or sa extension, no? Ng sa Malate ito, mga kalingap. So dito pakinggan natin, mga kalingap, dahil parang kumbaga no? Merong nakahaka opinion itong viewers or itong nagkomento na baka dadalhin nga si Reyna sa ibang bansa, no? So ano po ba ang expectation natin, bakit dadalhin pa sa ibang bansa si Reyna, no? Na ang ating nalalaman natin ay sa St. Luke's lang, sa Manila lang dadalhin si Reyna para ipa-check up. So, meron tayong nalalaman na kakaiba, mga kalingap, dahil, no, ano to, ipapasok sa gobyerno ng ibang bansa si Reyna para magkaroon ng ganito
ng money, ha? Tingnan natin, mga kalikap. Unang-una sa lahat, kung titignan po natin, mga kalikap, expose ito, ha? Pinasok ko po eh, no, yung website ng St. Luke Medical Extension. Ayan po. Pakingin natin. Ito po ay extension ng St. Luke's na ang in-offer po nila ay mga USA visa applicant, yun. Australian, Canada, visa. Canadian, New Zealand, South Korean at mga iba pa pong bansa. At base nga po dito sa naging comment ni Madam Marcelina ay di umano ay parang nakikinita po natin, no? We assume, mga haling pagkabagis, no? Na itong si Rina, kaya po talagang pinupush nila na mapadala or maipacheck up sa St. Luke is double purpose, mga haling pagkabagis. Diba? Bakit ko po nasabing double purpose? Una, che-check upin. Re-evaluate kung ano yung kalagayan. At syempre po, pag nagkaroon po ng re-evaluation sa check-up, ay magkakaroon po ng findings and may doctor's report. Magkakaroon po ng medical certificate na galing po ng St. Luke or St. Luke's. At pag na-acquire na po itong certificate na ito, mga kalinga pagkabagis, ay pwede na pong mailabas. No, mga kalinga pagkabagis, pwede nang mailabas itong si Rina palabas ng Pilipinas. So, ito mga kalinga, no? So, bakit nga ba nila gagawin ito, mga kalinga? So, merong lihim na mabubunyag dito, no? Dahil kung sasabihin natin na double purpose, sa akin, isang purpose lang, ha? Ang purpose lang ay makakuha ng medical certificate at, di ba, magkaroon nga ng halimbawa kung merong visa, pagdating naman sa visa na ito, no? So, napakahirap ito, no? Proseso talaga ito, mga kalinga, pero pagdating na dito, kung ikaw po ay nakitaan at magkaroon ng medical certificate ay madali lang yung findings na ito, mga kalinga pa. Magkomento nga kayo, mga kalinga, kung talagang ito po ay isa sa mga dahilan kung bakit nila talaga kinukuha si Rina, no? Alam naman natin, sponsors na sa ibang bansa ito, no? At yung mga sinasabing spokesperson, no? So, nasa ibang bansa sila, no? So, baka nga magkaroon, no? Nang ganito, na sinasabing hinala ng iba, no? No, na, kaya nga, ginawa natin kasi magandang, ano to, mga kalinga, pakikinggan at gawa ng talakayin talaga ito, no? Dahil ito po ay sinasabi, no? Pwede nang maidala si Rina at mailabas sa ibang bansa. So, bakit nga ba, no, mga kalinga? Rina, palabas ng Pilipinas. At base po sa nakita natin or nabasa nating comment galing kay Ma'am Marcelina, ay ginagawa nila ito para nga po makakuha ng certificate sa St. Luke itong si Rina. At para makakuha? At base rin po sa tinignan nating website, official website ng St. Luke's, ay mga big countries ang kinikater nila para mabigyan po ng medical certification para makapag-acquire po ng visa. Siguro, mga kalinga pagkabagis, sabi po ni Ma'am Marcelina, sa government nga daw po ng Canada ay nagbibigay ng financial assistance ang gobyerno o pagtulong sa mga ganitong may karamdaman o pasyente kung makakuan po, no? May evaluate po nila na talagang deserving na mabigyan ng financial aid. Ito so, po. Yun na mga kalingap, no? So, doon, no? Maliwanag dito na kung ito man po ay mangyayari, mga kalingap, no? So, very talagang transparent tayo rito at talagang, no? Pagdating sa update at yung iba ay sinasabi dito na ito na naman sila, gumagawa na naman ng issue, mga kalingap. Hindi kasi malayo, mga kalingap, eh. Bakit sa St. Luke's pa talaga dadalhin, no? So, analisa natin eh. Bakit St. Luke's, no? So, double purpose ka, sinabi ni Sir Jubilito, no? Medical certificate at bagay na kailangan, kasi yun po yung kailangan ng visa, findings, at yung doctor's record, no? So, no, mga kalinga, mabalbas, no? Doctor's certificate or findings, kasi nandun, no? Paano na ito, mga kalingap? Ha? Pagka nakuha si Rina, at halimbawa sasabihin na natin, i-assume natin, no? Assuming na nandun na si Rina at ito nga po yung kanilang gustong gawin, no? Dadalhin sa ibang bansa, eh alam naman natin pagdating sa gobyerno at malaman na ganito po ang sitwasyon ni Rina, eh marami kasi proseso, mga kalingap, hindi ko maintindihan to eh. Dahil kung ganun, kailangan pa ng fiancé, bakit ko, ano po ba? Kasi mahirap, mahigpit po ang ibang bansa, lalo sa ganitong sitwasyon, no? Gagawin siyang fiancé or gagawin siyang, ano po ba? Para lang makakuha siya ng visa, no? Napakahirap din ito, mga kalingap, no?
Pero kung ito nga ay kung madala no mangaling mabalbas dahil nga meron nang resulta doon nga ipapa-check up or ipapa-check up nga ba or merong sa gobyerno kasi doon handa silang tumulong eh sa mga ganitong sitwasyon eh no, ganitong kondisyon eh, eh paano to makakalingap kung ito po ay magkakatotoo eh di isa si Rina po ay mabigyan ng magandang no medication, no? Medication lamang, mga kalingap, ha? Hindi sasabihin natin na magandang buhay kasi nga, kung mabuhay, eh, depende na ito, mga kalingap, no? Kung mabigyan siya ng gobyerno ng iba't ibang bansa ba, or mabigay siya, or papasok siya sa isang, di ba? Malaking, ito, eh, hindi malayo to mga kalingap, di ba? O, ngayon, no? Sinasabi ni Sir Jovilito na, pwede mangyari ito at nga itatanong natin kay Sir Ma'am Rowena name no or sa spokesperson nila pero no hindi naman at ang sabi nga ng iba eh hindi naman tayo bati ni Rowena name no so dito ba di ba balbas ay gagawa tayo ng panibagong syempre kung maging may update man sa iba no at malalaman na malalaman natin ang katotohanan mga liyop hindi naman talaga yan na di ba kaya nga, yung usok ay talagang hindi po na lumalabas, ay talagang lalabas na lalabas yan. Walang usok na hindi lumalabas, mga kalingap, no? So, dito, abangan natin yan, mga kalingap, mabalbas. Kung talagang yan po, ah, marami po ang nag-expect, eh, at marami mga tumbaga, eh, patunay, no? Mga ebidensya na no, nandyan at kailangan ni Rina dito sa St. Luke's dahil dadalhin pala siya sa ibang bansa para, ah, mga kalingap, nagkaroon ng bondo at sa gobyerno nila no sa ibang bansa ay pag ganito kasi ay madali na lang tulungan at malaki po ang tingnan natin mga kalingap kasi di ba kung pera ay malaki to makukuha mahalinga mabalbas no so hindi pa natin i-confirm to dahil dito tayo nagbe-base sa kay Sir Jovilito dito sa mismo nagkomento sa kanya pero posible po na mangyari ito mga kalingap no so yan po ang batayan natin at alamin na sa mga sunod na updates ng siyempre, subscribe na rin po, like, share, no? At pagdating dito sa mismong komento at mag-komento kayo mga kalingap, no? At para malaman natin kung ano po ba at lahat tayo magkaisa dito, malaman at isa lang naman po, layunin natin para mapaganda ang buhay ng ating prinsesa at bakit nga ba siya kinuha ng mga supporters at mga sponsors, no? Mga limabalbas at dito ating malalaman sa mga susunod na reaction video. Thank you, God bless po at mabuhay.